Gawin no? Mamaya hapon. Mamaya hapon. Bukas pa. Bukas.
Tama na. Para ma-aral. Kung ano kung yung Kailangan na po rin mo ng pira. kapag naman na Kaya ang pag-aaral, siya yung technique. So, pinaprint ko natin. Ay, tinay. Sa rock, Facebook. Kapag sa Facebook, kaya mahal. Kaya sa Gerlen. At, ito mo na. Ito mo na. Ano dahil kayo sa pangalan? kasi basta din. Yun yung Hindi mo kaya ako pala. Kaya ako pala. Tips na nga, may paano ko nga iba ko na nanagaw pa ako na rin. Private na rin. Doon ko na. Sana! Ayip na yun yung Ay, pwede. Pabalik na dito. Ayun eh. Ayun eh. pizza. Bago nakaano ka na sana, pinag-ibang na ka. Yun, tinaraw mo na dahil manday naman na tao na yun. Sa inyo yung kita tao. Sa mag-award. Kada sa kita ba dito ka? Kaya ano kita Oo, sa di ano, guro mo. Ito. sa munisipalidad. Ha? Sa munisipalidad. Ha? Sa munisipyo. Ano? Kung naroon siya ka rin ako. Tapos na kita, sila mong ano, mapalog. Nagabos na ano sa rush tapos. Kay ko, mga kapinsan mo. Ay, baka nito. Ano, masarap ako mandadal. Pagayan mo, Facebook mo, pwede dawa. Dawa, pwede. Di ba kabayad ka na sa mga Wala na tumboy makaya. Nakataka din ng train. Ay, kay City, kay Bala, ayip ka.
Pero mayor ang nga ito sa Yung ni munisipyo nga ni. po na munisipyo arap mo nga. Eh, Tulungan po. sorry yung nga pala ko ito. May kumaganda ako ng tulisikan mo ng po. So, tapos ito mo sa nga. Pero mga iba ito nga, ganda tayo meron pang ano kang ano niya. Iba mag-exam yung para lahat. Kaya yun. Skin ray, skin ray. Ganda kung ito mas pambili. Ini-interview ako. Para sa Ay, bago May sarap pa na ano. Ay, uy, kabuot. tara mo rin ito. Oh. Video wala kung saan kami. Manitaran niya sa mga Uy, yung bao. Utang ina nga, Leo. Hindi ka na mag-stop. nag-class nga yun. Marami nga yun. Hindi, pag inipusik yung pinto mga yun, Hindi ka mag-klase. bakit niya ah. Matuto ka pa. Sila nga, parang minsan ako mahuli nga ako. Pero may kawan. Alam mo nga, malas ka rin. Dahil malas ka. Tanga, alas ko siyang phone. So ano, yung opening. Malas ka rin mga kada. Stress lang ka mo so, no. Ayan, makawa. Napagod, may kumabuha. Kailangan.
kaputan na lang yung mga Inad. Putangin ng mga ayos ka. Gano'n lang. Putang kabubuan Yung bilog ka pa sindo, ay ano, si Gray. Okay. Kaya mapawalat ako yan. Ang mga hayop eh. Hindi pa na ako ganito. Babaw. Pinalinig niya niya, nagtitinini. Ano yun? Tinago ni Nini. Ang pinakahayop. Oy, putang.
Okay na to. Men, ano, vlog? Hindi, tigli pang vlog. Sa tao, no? Terus ba? Diba? Medyo ko pa talaga tumakasok ako yun. Ganyan. Bago ka, may kompleto. May wala ka dalawin, ba't na nag-libre? Ano ni? May lapel. Hello, men. Men. Ay. Men. Men. What? Dito. Men. Men. One, two, three, tumipid sa rin. Ayusin mo na rin. Ano? Saan mo pinost? Kakulan ang gulong. Kakulan ang gulong. Kaya mga kino. Walang sa o sana. O ano, nasa-applyan mo. Kaya yung pinanda. Yung pagpantalon ng ubuda. Oo, may nito. Yan, si Dobby. Yang kemana mana ako nakasultado na kaya sa mga. Kain. Ha? Kain ka. So, Saka, sakot. Wala nang kadaman dyan. kailangan sa mga ninyo. Mamay ito. Hindi mo. Kaya na. Kaya rin sa panampayan. Para ma-interview. Kapantalon mo na ako sa kapatid ko. May gilta siya. Paano nga nilas mag-change mas digday? Ano, pwede ba? Ano? Line. Dahil na? Ito. Pakarin. Pagdating, open sa tray.
Maliliit lang pwede kinaya. Wala? Wala mo.
Ano daw? At nasabi lahat. Pwede mo kalbo? Nagano po niya dati. Ito mo kayo na kung meron. Ang sige. Sige. Ano nito? Marama. Ay, may nagkaroon sa ako. Sa baba. Oo, naman naman. Wala na. Patong. Ayun, gano'n na Pangapos sa kayo. Kasi pag binigyan ko tayo yan, Panginoon. Hindi kita makikita. ay sa ano kayo. Makiling ka rin nga. Nakakaya ka mo? Oo. First iwanin nga. Gusto. Kasi yung kapin mo, hindi naman makasyo. Basta ako ang gusto nyo. Ano? Natuturo ba yung pamingay? Bakit na dumaan dyan sa may Ano? Gusto mo? Ginabi so ka dumaan. Ay, ibig sabihin, ay mama, Kay pabisit na. no, nakulong kayo kapag tayo. May kayo. Dayman, paraan ka magpiparaan sa kangayip na ito. At Para natatawa. sa pag-ibumihara tayo.
Yung maras na mag-pero si Mato. Yung bago ka magkawas, hindi pa na gamitan daw. Hindi ako gusto kay Kuya. Ano? Kay Kuya nga. Ako na ako. Ay, ano, so, tatang niya ako nga. May malido sa muya na kuya. Oo, may May ano ka, may jacket. Hindi lang ito sa tayo. Dami? Oras, mahal man ganito. Isang may Tulog ka na ito? Tulog ka na isang ito? Laki? mura mo yung mistake. Ay, bakit patapal? Habang may iti, nagmatarang ko para speak ka pa. Nagulo naman ako dyan. Nabaga. Ayun, nagkaroon ka. Ang kulay ko, may tinig ko sa ro. Ang kulay. Ang kulay ko, may tinig ko sa ro. Ang mga bakala. Bakit?
At nasa to. Ayan, pito. Makakapiso. At nasa one. Ito.
Eh, mang. Alas, matuwal eh. Daw, silbi na. Tapos,
Ha? Then what you got? Alam mo na ba na mag-change ko sa agad? Ano na sa na? Facebook. Dapat kayo ka na nagpalit ng mga passport. Naman ba kayo sa Ah, then kaya ka mapararog daan. Pag medyo madumang ka na. Alam mo kung paano? Alam mo kung paano? Mabalit ka ba? Mabalit ya.
dami sa sakana, ulitin mo, kumain ka ng gulay dito sa landlord na sa kawali na. Ang bulit. Hindi ko pinakain. Kumain ka ng gulay. Kaya mo sa ano ko sa pala. Tubig mo sa nabig ano. Ano ka sa ano? Ano ba yung naglalaro din? Ano ba yung Taba. ano man, hindi ka na ano. Hindi pa, ako pa. Nagaan. Ay, pa. Wala na. Ah? Ah? Isay? How are you? Ha? Ano pa ba ang tira?
Nothing romance is wrong like this girl. They got nothing to make me go and go too far. We know it's I know
kanto.
Yan, Alam mo kung paano mag-change ka? Ano ang pambagat mo? Ano ka ba? Ha? Pati bukan mo na ako. Ano ako dito? Ano ako ma? Sabi ko na. Ito mga kasi. Ayun lang. Ano nga ako dito? Dito na ako dito. Ito ano dito ko sa. Kaya nangyari. Ano lang ko. Ito yung. Ito yung lagi yung data. Yung muna ako. Tapi muna muna ako. Inuuso ako. So, tapos yung mga. Ako ba?
nag-aim. Ano yung malalagay? Open sa pagkot. Dali, hinihintay. Ano na yun? Yun. Kaya ko na lang dito. So, Uy! 500! Oh! Mel, nandito na 500 lang. Yung 500. Hindi ko pura nag-make. Oh my God! 500 lang. 500 lang. Shit!
tao mo.
Kailangan mo yung dili naman ko. Inubos. Ito po yung marimot ko ito, no?
Muna naman gabi daw. Hindi magpapalit mo yan. Initar. Ano yung picture? Mga ano, sa design niya. Paano magiging sa ano? Messenger? Messenger? Ano kung singular? Ito. Bluetooth na lang. Redmi 8? Ito, pagpilito ko din. Send mo lang. Send mo lang. Send mo lang. Oo. Sabi ako yung may mga kulay pa. Pag laki na ito lang. Pero hindi. Ito? Ito. Sarap ito lang ah. Kasi ata sa ano, ito ang kapal lang. Buwang. Ito. Nagbulik si harap si ano, si Mel, may ikaw, tindahan ka. Dito mo na.
Wala, usag bro, sabi dali pa. Minimigay. Ay, makamu. Dali pa amoy. Ano yun ba? Yun na, din mo na kayo mga midgita. Kung yung dito. Ano yung kanta po ulo yung minimigdi? Balik video ko. Dilig pa. Wala, impossible ko. Ang maraming blood. Ay, ay mo na. Ay. Oh my God. Hari ko na yung botol diba? Yung mga mo. Ah. Hindi tayo nakakita po. Ito. Yan o, may makalpan dyan sa ano. Cebu. Tama nga ito. Oh! Ay, oo. Doon. Surut-surutan. Surut-surut siya, ano. Iling ko na din. So, aking para ba sa hospital? Iyo. Ang kawan. Ang kawan. Sige na. Sige. Parayo na siya. Kaya na kang natinigi mo ano. So, siya. Sa pasabihin mo kayo. Ito po. Parang pupunta rin eh. Saan? Dahil. Yun na lang kauna nung ano nakalagay. Yung pro was dipit na kalao. Sige, sa Japan pa ko yan. Yung kopya yun. Tapos, Okay na. Sergey, ito, heartbreak, hindi Ito sila lang mo. eh.
Busy nga daw Correct ulit. mo yan para din. Eh, bakit? Yung busy, yun din. Yung Oo, parehas ang text. ah, ah, sana sa Yan ko yan, sa baba. ito, eh, sa na ano, yung palag ano, eh, 50 ano. Okay na. Hindi na nga i-reward. Yun eh. Ako din may-reward na ako. Yan, dyan lang yan kuya. Doon pating. Paano mo nakuha? Oo, dyan lang yan. Doon pating. Dami-dami na tayo. Kaya ko yung matagal lang sa baba. Halaba ko kaya. Oo, sa baba ako. Kaibigan, hindi wala tayo. Ay, bulit ko ay, hindi wala tayong bola. Kasi pakain ko yung ako kayo sa natuwa. Ano yun? Isa na nga, dalaga. Ano mag-ending niya? May chronic na naman. Dali ang meeting. Ano pa paano may 36K? Kita tayo ko the third. Limang ano pa sana? Lima diamond. Pares lang ito yung record na ako. Ano lang nagpa mo dito? Ila, kabo. Will be go round. Diba, hindi ka nabulungin ko. Thank you, Lord. Okay na yan. Pero siya pa rin dito sa ano, sa ng kahit ang tayo. Ay, siguro na lang ako. Ay, Oo, may sarap ko niya kuya kasi sa baan. Yung ano, ano, may tugtog. Yung pinakala. hindi naman.
What? Ida turn. Ano mangyayari ba turn ng Ida? Kaya tapos yung Tayo na lang. So, hulog lang. Tik-tak ka. Tik-tak ka. Tik-tak ka. pantay mo lang dyan sa Kaya ako na ako ulit. Sabi mo lang. Ako man eh. Sa leto, sa plato. Uy, Isa. sayang. Sa Harba alis ko ka namin yun. okay yan. Kaya ano kaya si hiling-hiling ka na yung maraot sa kayo Ba't inuwi tayo ka pa 20? Siya ka. 20? Ang lapit. Pag mga kapatid Ano? Ha? Nakasang ba yung PNI ko? Sabi ano ito? Tapos abot Kaya sa kami. Hindi nga sa kami. Ano? Mario. Mario. RJ second. CJ. Wala mong AA. That's why. May pabitaw pa yung Ako lang na rin. Huwag kasing matulog. Ating joke. Ano mo to?
bumiyang ito ni Gigi. Pero ko, ito si Jaka. Ay! Sino ko ay? No! Ang bakit ito ay? Boy, murah dia, boy. Hah? Murah. Lamang mo ito. Gana naman yan ang breakers. Sana. Ilang mga niya, 20. Inahilig ko Ito ay taas. Ay, sulas din. Ilang mga niya, mga 20. Hindi niya natulog. Ay. Grabe. Pwede. Iya. Ay, kita lang ito.
Sino ko ng 5? Kaya sinauna. Ito. Ibon. Yung ano eh. Sugat nila. Wala. Ano ba? Yan. Ah, Ano masarap? Pugo. Paputo ko mo kaya ako to. Muna nga yan. Tapos, muna nga yan, ang pinaka-memorable mo yung, ano, yung, pag yung nakalaog mo yun. Oh, ayun murad. Nakalag ko. Nakalag ko. Mas nakakatigas pa. Kasi din yung mga ay naman yung as na nila Ito, nakakabol pa. Mas bago grabe na bayan. tumugay na. Maria. What's what then na? Yes, yun so. Ay kung nga yung kayo ni. Yan ang maluto. Pinigil. Ito ba na Ako, bakit sila? Tulog ang pagbawa. Yan, natulog ang George. Gagawa sa paano? Adi Jake, nagdadala ng ano. Yung pagdala. Marami dyan. Baka nagbaba dumang sa kasi baka nagkaon. Murad ko ni, alam ko ma. Sana maganda. Sana pa rin. Ang pangalan ko ano, Little Omi. Bulok ang jersey. Alalibado ko. Di ko rin. Kami talaga ni tayo, iyo. Tayo. Di ba nakalago? Mga ganyan, tayo. Di ba nakalago? Mga ganyan kay Jake, kadi ni Bilo. Tayo talaga. Law. Tayo. Hindi ako lang. Tulogin ka ka. Pero, duwa yan. Uy, tayo. Bilo, lagi ko. Jake. Jake, nagbulo. Duwang ano. Shoot. Oh, you. Indo, wala. Meron ka ngayon po. Binalik ka na yun. Binalik ka na yun. Ikaw lang yung sini. Bakit? Bakit po? Bakit? Sakay, ay doon ba sa ano, sa pagtira. Oh, pagtribol ba siya? Dahil,
na, sharing group. Yung fire break. Ito na, lumilokso pa. Ano pa, natanggit sa tray. Chicken curry na naman. Logal. Oh? Logang buyok. Parang ikaw, tumating-mating mo. No. Oh, ito na, nagkaburulabog na sa pinaabahan. Oh no, don't eat everything. No, paano? Di ba? Di ba ito? Hindi kasi sana. Oh. Ngayon sa kuya. Logan, logan. Meow. Yeah. Out, pound. Di mo lang kulay na to. What? And curry and this. Wow. Pwede na hindi ka rin mo na yan. LCM. Uy! Ano ba? So, Kalau matira, bisa matira. Taruh pa, matrikuit, matrikuit maganda kali na palabihan. Pag nag-3 ano, ay ito, over,
Ano? Natapos? Tapos? Yung umuwi na na. I open mo ang database. Ako na. Ganon. Ano na? Tapos, ay, saan ka na lagi mo? May ka pa nang ikaw ako gawin. Naman databi sa tray. Open na sa tray. Nasa to. Ah, Ay, sumbang ko sa tayo. Ano sa to? Open mo kami sa tray. Tapos, Rainforest. ang akong result. Buti ba yung talaga bukal? Buti damit ko bukal sa'yo. Kalbo ko ako. Ha? Hindi na ko yung... Hindi na. Lawa.
Yawa nga yun. Open.
Ready no, dahil sa kuya, nila, ginagawa din sa road. Yung bumili mo, ano ba ako? Ano? Ano man yun? Ha? Hindi mo na lang. Ano mag-gamit ka pa rin naman? Yan. Isang safety yan. Kita lang mo dyan makon. Isigla mo din. Hindi delay. Kasi ito siya. Hindi mo ka mas mo yun. Makinakikan. Ako, napag-busay ko. Ano ito? Ano na ba dun? Ano sa labas sa sabi? Ano? Wala dito. Eh, pag muna lang, taga-site na ba yun? Sa site. Yes, dali dito. Mana ko ba dito? Kaya man yan, kaya man yan. Wala din wala bukal daw. Marami yung mag-box lang.
Ano pa nga ang kampay? Bago na ako dito nag-aantay. Ano ko talaga dito na Besok Brian, magbabat ka lang dito. Ha? Also? Sa tuwing sila ako, akin na siguro. Akin ba? Ako lang manawag sa Ngunit wala pa rin. Ayun, so yung natin ako. Sa Kugyo. Sa Kugyo, oh. Ay, siya, ano yung kanina? Ilang ko na to, alis na rin. Alis na rin. Bukas, pagdating ko ah. Wag matutumak na, ano ko? Ah, Diba, last game? Last game. manibintin ko kay Nara. Alam ko na mo. Hindi ako alam. Hindi ako tuloy mo ng mga Paano na yung magpalit na sa madali? Yung, Yung dahil yung ano ka, mapilit na yung madali. may mga kakasal ko na nababay. Okay yung Taon, nila ko palit ng bali. Siyempre kayo pa nung magbukol. Eh, ano? Hindi ko ganyan. Nagbalan din. Rami mo. gusto mong gamit na. Hindi. Ano ba siya? Ano pinalitan sa kong bali? Number one. Ah, ilang na palitan. Ano? Wala ako pa rin.
Layo ako. Ano yan? Ang pangalan mo. Ano ba? Hindi ko nakakaroon din kung ano pa paano ba kayo. Yung ibang pakaitin, hindi ka nakakaroon ko pala. Wala mo ako ko. Ngayon, ano yung pagmasit mo na din napakan mo? Nakadulog ka na. Umalit ka na sa umalit ka ko din yung Ako yung paano hindi makabili. ano? Di ba yung paano sa lahat rin yan? Ako sa mga busy. Gusto niyo ako mula ka sa mga tignan niyo kung ano. May natin din. Kaya ako siguro. Hindi pa ba ito? Hindi na Kasi saya manakaw din. Nakulo na ito sa ha? Ako. yung sa mga ganun. Ano yung kung mo gusto mo? Abang, kaya. Ano ito ng game? Oo, dyan wala. Yung mga bukbero ka lang, yung hero, yung sisa din. Why? Ito mo. Ako pa rin ako. Ano kayo? Simple siya. Ay, talagang yan mo sabi mo nga, palitan mo ang pangalan, ano, bukal, pati gabos na, 3, 1, 4, 3, ano din, alam mo, dito ka ng bukal. Hindi ba? Sukot na yun, yan. Ay, magkano, sinangalan mo ba? Tawa, ano, nagpiwan nila ako, tapos sabi, tawa ka ni Jake, ang gusto mong din. Sa
ko yan. Tapos ano yan, dyan ako. Ano yan? Yan, ganito. Ano Bravo. ba nga? Ito, kuya. Putang ina mo. Yan. Hindi ka rin mo nyaram. O paano man ito kung tumaano ito maning sulit ka na? Kurang fish, wala man ito. So, paano man ito mga yung madung ka sa kong right leg? Oo. Ako kaya pa nagano ko, baka utang ko din ko rin pa. Kasi hindi ko lang yan. Mayroon na mo. Nakapikon o baliyaw na. Hindi ko lang. Yan. May cellphone. Ilaw. Ako na ang gamit. Buwa. Pikon no? Pero magkaparte kayo magkano. Dawa kaya. Ano natin ba yun? Ano nakawa? Ang pangarap? Kumbatan? Maligaw malan. Uy, akin na. Paano magkano yung account mo? Na pero account ko. Nagaro ba ganun si Say? O, mo, tumak ka. Intel. Oy! Ano ka dito? Hindi mo ba ito? Ayan na. Report yung say. Pwede mag-oy. Sige na may size. At na kita. Message. Para. Kakalasin ko, oy. Ang control mo sa radyo ko. Ano mo sa tanong yun? Oh, iba pang si Yan mo pang style. Ano to? Ano? Ini pa tuloy din. Kung gusto mo, Ma'am, nawala na mo eh? nakilag ako na tao. Hello. Ayun, tama na tao. Maraming on. Yes, paborito ko. Pero ko kaya si Ano ito? Wala yung iko ko. Ano yung nasa ko ba? Eh, brother. Eh,
eh. Ano na, ano? Hindi ko ano. Ano mo ito? Ay, Philip. Ikaw naman ngayon. Bulba. Ayun, next day pa lang din. Nagkaroon si Miss Rami. Na. Nagkaroon, yung ano ba ngayon sa Miss Rami? Nagkaroon na ano, nagkaroon sa principal na wala ma. Pero dahil mo. Sa video. Wala ba? Hindi mo ako bro. Lagi na. Ayun. Ayun kulay. Ayun man. Murag na. Diba? First, karambik. Buhay pa sila no pa first. Ay, yun na, ano, pre-roll. Huwag kami na ano dyan. At tatabi sa tray. Ding. Ding. What? Ano ko na? YouTube ako na, Ding. Hindi na. Sa tray. Pangatlo. Tray. Yan Matulog ka. ang gusto ko. Pag nakatawag ka pangatlo na. Tumbahan. Pati mahulog ako. Inulog ako ni Ding. Kami ba? Parang mas manino. Okay, man. Bantayan muna yung semakal. Okay, man. Sa tray. Kaya daw. Ar. Bantayan muna ahang. About that. Ang kalaban. About that. Kasi ini. Kuya. Paano malakas? Ay, malalakas. Ewan. Ako din ako yung talaga. Iba, ano? Hindi na. Sa'yo naman. Pati yan kay Jake. Pag iniyari pa kayo. Pangalan. Wala pala. Oh, yan si CJ. Ay, mag-gusto sa rin. Engross ka na buka. Engross na kasi ako bibili mo. Ilapil mo. Parang pandit nilo. Bakit? Nag-video. Yung ano ba ko? Ayan, dito. Di ba parang ako Hindi mo nakalo pa kaya na kasi. Hindi mo nakalo sa mga. Diba? Di pa ano? Di pa yung hindi ako nag-ano. DVPs ko. Wala dyan. Sana. Ay, baka mag-lapay. Ako yung lamang dyan pag ako yung dyan. Gusto ko pala ba dyan? Ano sa stress na to? Pwede na, sa stress na. So, Mahina. gila! Gila! Oh, sinalag. Hindi mo. Hindi, nilagot. Hindi mo. Ito.
Tama si Toy. Buta na. Rosé, pero Ako lang. Tapos, tapos ko ba daw? Ano, Buti yun na, malilapot ko mo sila. that's maabot mo. Hindi, yung lock doon. Sabi ko, So, pag nag-break, pag mga nalagyan mo, marulugan na ka sa lagupit. Kasi ko, yung ba? Ano? Ito. Nagawa ko na. Pangit. Ano naman din ko? Maamag lang ako sa kalaban. Dape, may iba ka, mag-iba ka, dape. Kita yung puto Masaron kita. si... eh, siya, Jay. Dako! Mga iyo mo rin, no? Kita Tigre-gre. yung puto na ako. Ito kaya. Ako. Woo! Woo! Likod! Ayun ko meron ng buhay, ayun ko meron ng buhay. Likod! Yan, switch! Ako na, switch talaga niya. Hey! Ano to, Teo? Teo, nung ano, pero nakaw na lang. So, Oo, para ba mo magdalaga mo? ayun na lang. Binulang, solong ka, mga kahit na yung Jay. Ayun ako lang. Wala nila pa. May tigigib, may tumitigyan, may kitraining, ito dito ay. Ikaw, malang ko. Hindi ako malang ko. Ayun. Tira. Tira, ayun. Lima plastic. Lima plus, nanagi. Mati. Yun may ano dyan, may sarang kapit. Back, alright. Ah, ano naman ito? Kung siya naman. Yung pinangaw. Sige, palitan ka. Five block. Ayun, sobrang ako. Uy, kaljo mo rin. Baka ka sa doktor. Hindi ka makawas. Okay. Ikaw ba, Day? At nag-asawan. At kasanong to. Okay naman sa to. Ano yun eh? Ito siya, Rose. Pagkaradyohan, one or two. Two. Dahil. Maintain. Open. Open. Sisami. 10019. Ano na? Nag-apa ng account mo. Nalagot mo ako pa dito ka, no? Manyak ka. Tataw ka pag ano.
Kaya ako sa nagkakasal. Jay! Jay! Yo, si Papa mo! Parang nagkikik ba galing? Kasi ako ba sa Mulot ko! But ang book? Yung ano, di? Yun. Lapil mo. Dali mo na ito sa kinakip na ito sa unit na yan. Yun. Pati yun itong sinasya. Yun. Yun, bigit niya. Hindi mo ito, ano? Ikaw, tapos unit ko. Ito, unit din. Ilan po ito sa unit? Yung may, yan ang wapas na iluto. Ito nga yung dito. Anong yan? Dama may tatanggap ko sa lahat. Bakit lang tayo? Bakit na? Ano yung pagbilag? Yung ano, yeah! Pag may ka nag-akaw. Ilang tagas na. Yang maluya. Maluya. Wala may kulay bagaw. Jay. Kulay. Nahirapan mo. Wala, wala itong PD. Ano, kailangan ko nga. Ginapodali yan din ako doon. Ngayon nga, may ano sa likod, may rescue. Normal. Uy, nakakasakot! Hello? Oo, sa main gate ko ah. May naman sa may naman. Copy. F8. Ayan. Doon. Wala nga, ay. Daskin. Iba yan akong buo. Ano naman?
Gila-gila, suwago. Mapatokal. Tatago. Patokal, yaras po. Ay, Ay, nahulog. at sino ka? Tatago. Tatago. Kapitaan magbayon. Na nakataon. Mataon! Mga ayos may nang karatot. Mataon! Ulo ni Storm. Kapitarato. Rain. Huwag mo na pala. Mataon ni Karato. Iyo po yung pagkakas. Para may dating kayo. Kaya kita bo. Inablog ang kama ay tulungan dito sa pusuan. I will never be there. Ano yung sini? Oh, Ano yun? and I'm staying by it. No. Madalo. Awan na din yung isa. Ano? Napipindi. Matulog. Yun na yun. Masa, musa, unggul, naik, jumping on the bed. Uriah. Ini yang mana kan? Sa kabilang buhay. Nating sa bawah. Jake, masih nakakalimutan din ko. Yo, and why?
Yan yung kaso. Parang pilit pa ng paano. Ito ba, Angie? Mga babae. Gusto ko wall. Diba? Wala naman ako kayong malabo.
Nag-buksan na nga. Boring. Ay. Ako sila nga. Oo. Ano? Control. Ano po? Hindi ko ganda ang magkakapit sa simulator. Hindi ko gawa na po sa
Sinari mo sa nalit yung ibaw. Hindi ko pakiat ko to. Okay man. Ano to nakabo? Wala ko. Road bike mo doon. Ito. Laro, okay man dali yun. Okay man. Kanya ganito. Di ba pinang? James? Hindi pinang. Doon yung tansin ko. Ano ba ito? Ano ba ito? Ano ba ito? Ayun. Ano daw kaya ano? Hindi ko hindi. Hindi ka suwayo. Yun lang. Okay, kaya. Ako naman magano. Paano ba alam na ayaw ba? Iya, sa una na may bako mga pala. Nakalang ko. Ito ng sorry.
Wala. Nagawa. Ako ano? Oh, dry coffee. Oh. Ano daw, pagkakay, napagkakay yun. Kami, Ay, mga baliw. Mga baliw. Pagkana doon at pagkana doon. Mapapalit. Sige, ano ka? Siyaw, siyaw. Dalaw, dalaw. Slow ba? Ay, manigawan. Ang late. Manigawan. Ano ang baliw? Ano? Boni. Ano na? Rare. Steve L. Ano ka naman? Huwag ka niyo. Yes, monkey. Huwag ka rin eh. Huwag ka rin. Huwag ka rin. Tapos yung ano, Wala, tapos. huge cook ang huli ng tapos which yung pinaka ano, huge from Pegasus.
Pag nasa po, Ayo, bukod ka mo kani. Bukod ka mo kani. Look, ito ni Bird OST. Kaya mo pa. Bayan pa. Ulo, ginamit ko. Medyo. Dalang ko na. Wapitita, sayaw, sayaw. Isa ko dito. Halo sa to. Na. Na. Nagkaman ni. Alam mo naman. Hindi ako. Wala kang kumagani. Uyan. Balik. Balik tayo. Diyan na. Dalam mo. Araw ko lang. Hindi tayo. Saksak na yan. Down. Single. Yeah. Ginahalo kita pa. Yeah. Yeah. Ikaw saan? Ikaw sa Lakers? Sa Lakers? Di ba na sa Lakers? Sila yun? Bukod sa Lakers, nagawa ng Mayroon ako na. Pero ano nga, hindi ko. Go. Ano yun?
Papatulong ka, mga pastor. Pero mga pastor. Pero mabawat ka. Pero mabawat ka. Paano mo pa lang? Sino ka sa todo? Dahil ko yan. Oh! Mga pastor. Pero mga pastor. Dahil mga bawat na iba-ibang palabas. Ganito. Papakuhin mo. Benta pa. Dapat pa.
Yung photo din. Yung photo. Ito kapatid ba? O wala? Ano na mga
Nagalit ka rin sa ano, isang drone sa board. Kasi, di ba? Yan. Yung masampas yun yan. Ang bali na rin ito. Diba? Ay, yan, papalit niya. Ay, yan. Limit mo nga ni. Tama siya, ikaw.
Ada itu kok
Yan.
ganit sa mga.
Probably,
tubig.
Masulisip na daw. Masulisip na daw. Ay, puro ang emergency na. Ano? Puro ako paano may masama mo emergency? Paano? Paano ba tama sa emergency? Pampalit nga ni Emergency ako na. Ano pa mo ba? Oo, yung sigahan. Ay, buka ka sa emergency. Ano ay guess na yan, emergency.
putang buhay ka naman yung nakara. Di, nagano man yung tumang business party. Dapat mo talaga. Napuluan. Ano? Kahit matulong pa kita sa ito. Medyo mga detalye mo na po sa May iba man siguro na kaya kahit doon sila masanay na yung gusto ko na kahit na yung kaya napapagay. Ang mabas na kaya ako. Kasi, Sabi sa ano, friend. Punya na nagpadaw, punya grade nagkamanarin. tingnan niyo po ikaling na
Ngulol ko ay, hindi ngulol, ngulol ko. Center na sila makawat sa nang lugar. Dahil, Sa center, sa akong pwede ako nila. Yung business ko, matagal ko na. Matagal mo sila pag sinagamit sila ng ano. kahit ako ng visa. Isa pa, sabi, ay pa. Kaya dawa, nasambot ka sila, kinawa ko mag-aray sila. Sabi, ginawa ko nila. Muna ito, kaya nga, ito lang ko rin. Naman si ano, ni Kodao, si Draymond Green. Draymond Green, yung Lutorano, yung Warrior. Hindi kita kay Kari. Hindi na mga kay Wiggins na pag-subak dito si BJ. Yan. Palaos, kasi siya, ano mo tayo Lapi na yun, para lang sa akin. Yan, kung ano, mga parang marami siya hindi na nakakaliwi. Ang buhay. Hindi naman naman. moral
kayo, di ba tatanungan? Ikaw na kasi ito ba? Ito ba? Ay, ano ay biyak sila. Bisa sa ulo, sa tulay, subaw ko pang amay, karawat daw sa kadin na rin. Klase ka sa atin, ako man ang mga klase. Ay, di ako tawad ko. Ay, hindi ka mas kita po. Hindi man ang mga tawad. Ay, kung na sa'yo nakatawad. Hindi man nakatawad. Kawat ba? Kaya yung justice pa kami. Gusto! Wala niya. Sa akin lang. Kawat na. Justice pa kami. Medyo, wala na kayo. Hindi ada sa GC nito. So, yan. Ay, abot 20 lang, no? 22, ang abot 20, tapos ng bawat. Ito si Meda sa bigay ng ano. Eh, naman ka. Ay, kamo yun. Ako yung pagkaya sityo, chinebi. Yes, constitution. Ako yung pagkito. Hindi ko yan GC nito. Donald. Ay, sityo, ano. Yan ka pa. Pagkaya na. Wala kang tao, wala ka siya, repeat. Isa po, Ha? nakadako. Ano? Nakadako.
Ayaw, nakapasig yun. Kaya pahinag ka. Shot na doon mo sa doon. So, sa number 1, wala mo naglit na kawan. Off na yun.
Ano sa to? Sabi ka Cellphone, sa mga cellphone lang po. Hindi mo gamit na pagkakita. Then, mga kamo, di ba ito?
Para 100 yan. Ha? Sa parang ako sa bansa. Parang kulo ko ng ano. Hindi. Diba? Nakakawa. Ha? Limaw. Nagtagas na nga ito din. Lawapit. Alis. Umbalo. Boom. Spider-Man. Mo. Ha? Di. Aba nga.
Hindi ako mag-ano ako na ako. O dyan ang pag-office.